Yung iman nila, makakir. Menabakal nila tutubo, ada orang awilakan sa kawiyang iman. Sakan na buskano na ayaw niya kalalaan tapdano sa ganun kaya. Umani isa na kaumbiyan yan, suiman yan, na kaumbiyan yan, suamal yan. Dahil na ngayon danoa, kamabiyan danoa, ruwag si mo iman, na suamal tano. Abiyan dumad ni suang tano. Mamakawa tanong sa indarat nila sa apian dumadun di maswa tanong. Na kaya buwa na ngayon tanong, akagagwa tanong kung promise o Allah na umaylin yan mutablik su iman na gusto mga pipi amal. O di yan mga mutablik na iman na mga pipi amal na apya may kadukturit ka din. Apya ito ka na miya ka masalangit. Apya tanong ka na miya ka masalangit. Kapasan ka na malaya din. Ubenya, uni mailay kung tawag yung buto apya pakatik na imanian, gusto ka pakapya amalian na ubenya na nayawa, o pagkali subutadian, kaditun pagkalin Allah, subutadad yung buto mga tao sa tama sa dimalin, su imanilan na gusto amanilan. Hindi mo kaya Allah kapasada na tama sa dimalin, su iman na gusto amal. Dinian din ibigay suka pa sa dalian. Dili yan sila kita no. Mapaya kapag uyong sisang kaya din. Ang yakamoto, iya mga pagalayakan. Ilangan ang galubog tanong. Kung na yung galubog. Na ayat na may kalalapong talya. Ayat na kalalapong talya. Na mawiyag sa iman. Na mawiyag. Suwan na namin na mga amal ako na pagalayakan. Nung niya sumaratiya. Ino tanong dito mga lugstan na gawin na puli ka sa dawat. Dinibis ka sa sukalaw Allah. Bilagi-lagi doon na puli yung antakada. So paminayin sa apiang taadin. Ikuman yun, nadinyo ka na dito sa sukalaw Allah. Kakagiyagina ni sa wapan Allah. Sa katuyang wiman. Si kanumsu ko mga kalilimod, iman. O mga kanumsu ko kalilimod, adaw su iman. Si kanulalayon, kakabin ko mga darpa. Ano doon sa iman? Umbaliyaya sutaw na silalayo mitutumpo kudar pa iman. Ako sudi kanis ka sa ko iman na makanda kalon. Na kawiyag sa iman. Kawiyag sa parateya. Sa nga mga pusutan. Dia mawiyag. Aman sa tama. Di taro dinilo pang nangay malumot. Na di tanong pagkitaman. Wallah ang kanang adin diyan. Na mabiya ka palintang. Lalay naman yung natawa. Ay dila. Nadaw bidaan sa kapakal nila marakal yan. Sumya kabibilan mga betulan. Yang kabibilan mga berkulungi. Ako sudin mga tibling na din nila sa sitwasyon. Makawila akal hindi simbayan. Nasungan na ka sa tabling mamunayad niya ni Maduro na wila akal. Paala din karunan na. Nasabab sa dipakunga sa mapya. Kakagiyad daw sa iman at ito, tatantuan mo iman na gusto mga bibya mga amal. Hindi, ayaw niya kalalaan taptanong sa mga dilubog na uman ni isa na siya pa nila ginawa niyan. Napag-iyo mo ang kapsundan ng mga darpa, kung ang mga nagdano na may ubaling dano na may pasal. Di, ayaw niya kalala, asipot na noon, asumin na sa uto, akalilimod, anakan mawiyag sa imanakan, anakan kapulubog sa imanakan. Ang mga pulol sa imanakan, ang mga peso mga amalakan. Kung mga pulol sa iman, ang mawiyag sa mga maadun sa mga pipya amal. Kubugan, wala, namiya ko tano, agi mo tanatorin mo tizay na labidin. Nakita mangyari tamo sa kasurga, bisa na yun. Kaya sinabi ko apa. Kaya di kami ketamang kakagya. Dapan, mawiyag pipya sa iman. Mawiyag sa iman. Ay dapat yun, ulit ang tamo yan. Kami yung masuk ang pulpulil. Hindi siya ba, pag yun yan, niya kalala, apakang tagalaya, ang taptano. Mawiyag sa iman na gusto mga amal, ang mga pipya. Beli tanong ang mga tao. Alalayan sini magpapasti ko Allah. Ay tablig. Na mapeso tubukan nila na busukan na niya. Sa mga sahaba,
Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayam yang kalala inubya nila na susuntukan nila na busukan na nila. Lalu yung kematian ni sana yang tua ikira di pangambian di Australia. Semua sahabat Ubelin Iran ayah kuda Iran kumanga kada dundu na sumanga kuda adiran di dalam kau su kalimah la ilaha illallah kasi ko kadugawi na Ubelin Iran sumanga musaliran mga sampay na Iran ikakawit Iran kasi kutabang Allah subhanahu wa ta'ala. Mga sahabat, miyang makaran Iran si Subhanahu wa ta'ala. Inalisiran Allah sa Quran ng mga tao. Amiyang kayo dito sutulogin ang mga kajugawi. Si miyang alalaan sudina nikatindan mi ko Allah mga kajugawi. Ay alalayaw na papalad nila na suwala. Si Sirandi, mga paniyan si Bukadnan, gagawi din, uman gawin na sa mga sahabat. Nakaguraw di sa hadapan ng Bukadnan. Tanto amiyang kapya sutumpo ka nila na gusto Allah. Allah. Hindi, sabot na mo, amiyang nagalbog, nakalabayan, nagalbog, nakatulid po. Kapag umiyang tanong pa, sutumpo ka tanong, ako sukat ng tanong. Ganun ba kaya? Kami ang malalapag kung yung tanong na sinubukan na umusukat ng tanong. Nakuha ko yung tanong, sinubukan tanong, ako sumanga pamilya tanong. Sumanga tumanay tanong. Sumanga silingan tanong. Mana mga piya, sunulunan ka, ako sumanga wata ka. Bini Nabi sallallahu alaihi wasallam pelayan pemilih mola natarik. Aku kau pi sundulunan, ori pun busukatnan. O makapiya sundulunan, ori pun busukatnan. Apa pun piyan din Allah sundulunan. O manusia busuk isinya na manusia. Makapiyan Allah sundulunan, o manusia busuk lagi na manusia. Eda pagkupiyan na Allah. O kau piya manusia sundulunan na busuk Allah. Memang bagi yang Pakistan sa Bangladesh na kaya sugar mai na di sila makapsina buta. Isa ka pamilya di sila makapsina buta. Dan nama pian dulu na nila. Pian yung barang kami na akal dulu na lima to. O pamilya si pagbengimat katutungan ay ka nanano di pemantang tanu si mga tao na paledin mabibinasa. Ayah sabab pagkabibinasayan na di parumpian Allah ada tanong umpiay sebelum na tanong sobat na tanong. Ayah tablig, ayah parang ayah pagkumpian yan na sebelum na nila na gusto Allah. Maka suara makituloy mo sa tao si Allah. Melihat itu abid dalam yang mesti dipanggil Allah. Lawan na kailangan niya na ayah pun niya na sa Allah. Maka kalian sini mawalat ko Allah. Apa yang terjadi dalam seluruh ayat berada Allah. Naupun makapiyan, napamupiyan Allah sununununatan. Makapiyan Allah sumarangitan. Makapiyan yan sebenarnya tidak pakai tuntunan. Allah. Dia berkata, "Aku mulia sampai belum." Ayatnya kata tarbiyah, akhirnya nama tarbiyah dan turun lagi lima. Mau yang seiman dia, kepada iman mau yang sampai apurku. Dan mau yang sudah bikin amal, alhamdulillah mungkin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naik kedua nama maka susimba, mana bisa katakan. Mana sunduruna tanwa usul Allah na makapya. Mintrog so sabentan. Sana ba nga sabentan mo to tama ni mato. Nadito ko sa nga sabentan mo kapit pigara tamo gulo na tan. Allah. Kapit pigara tamo gulo na tan. Tama ni mo na denian bisa paso ka pamaganda. Tama ni mo na denian bisa paso ka pamuglo.
Nama yang pernah dinin bisa palsu ke manusia. So kadagang ang maglutulan sa dinya di kandagang. Naukitanya sumabayaw nabi kapakandagang na maglutulan sa kanyan. Si pagpapundagang yan, dahil namatulayan ada abong na mga niyan na di benar kapalayan ay mga na nakatantuan sa mga katuluyan na may binutulan pirya sa kandagang na misubar ang umibentang na nandiyan sa mga subanawa si iskanyan kebal siku makatutulog udaradat mga nabi sa mga namawre akadagang amautor nasusambaya na isa pada ka sumarata ang sunama ng pagkasisinay lagi pagubyan nato siya binawatan yara sa isa sumasaba sa kaya palamuntaman nilang sa mga nila kaya umiyaran sa binawayaran sa kumasa adigiran dengan terbiyo Nabi sallallahu alaihi wasallam kaya pakasalanan mundo na mga tao ada oberan tuwa ayat sibo nila na tulad ito sa penumpul abalahan uwi namin isampay sa mga sahabat sa din na lanilang sa palataya din na lanilang sa aman wala siya na laniwan susuaway meron nila na sampol sa palataya ng umat saya palataya kapalataya na lagi ng palataya mga sahabat ay ang pitutulalian na sa mga sahabat na sila ni biru ya laniwan ng umat siya pangalaman na pun silang si umat abdan marata asipa namanya pun taman siran namanya sampai siran sang ketua dibna lawan na mafia asipa mafia paramai mafia amal mafia mga simple amyaw mga sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam na giyay anta pangkaya galbog kinanglan na umat ibisya daw na galbog na galbog na giyay atap tanong makapaya kaya pulungin tanong makapaya sa iman makapaya sa takwa makapaya sa mga yakin makapaya sa mga simbo makapaya sa barangay sa mga makinunuluna sa katuntunganay kasi siringana kandagang kandato kapumilya napalit kaupian o kaupian ay alamon na miyaw-miyak suarama ano di kawiyak suarama napakabot din agi ang utakatiro Allah pagkapagintaw ang kuskano sa mapya kapagintaw si isang kaya dunia na kaya lalabaw na sa alungan na mawi sa dan sa mga tao na ang gudol sa paratiya awal ang mapya miyakaman sa awal ang mga bibya na kaya dalawairan na sudin na tulgirdos dunia at akhirat di sabab kami yang kalala anta pagkabilbog na ginawatan umanay siya at tibalan niya na ginawa niya kenapa kapangati mo sa maswara kapangati mo sa mga diyur kapangati mo sa mga edin naman bumiyata na nagalubog tanong kaya may kalala anta galubog tanong na ginawatan mabumiyata na ginawatan una ko kumaaya mo na niya nakalilimod na miusursi manang mo na usuyakin na kanda bumiyaka persimpa niya bangon dolangan sa una ko sa maswara na pumbalingan ako na kayo manan sa wala akalangan na kung kayo manan sa panapuntamanakan sa kapanan makapanampuntamanakan sa kapagumayakan si puparatiyakan na gusto ka baka kayo mga amalak una ko si kumakami ang malami na miya pasat na ayaw niya mamirakan na miya malunia miya pakapagul sa imanakan na kung malunia miya pakapaya sa imanan na parangayakan ayaw na niya na ayaw na may tutulalayan na uman dahil igalabot kami tutungkong sa maya igalabot ko nabi napalayan niya tarbiya ko mga water saan ka man niya matarbiya siran si budila ni kami lubaga sa maya igalabot ka mga sa mapya ayaw man niya nalabit ko mga sa Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam kami kamuto kami at bukawan buwan lang ito din at kaya masura ka din bukuan Makamurami ako nabumis nga naman parang bitala kami na kami susugo mas dito bakal uwi na kami
kami na pag kami po makapunto sa masjid o para sa bunibiti kami pinero ng mga pagayan. Gawin na kukman mo, baka magpakaumasa kung ta-desisyon, ay hindi ko na ba isang mga pagalitan mo, baka tanong. Hindi mo tayo mananin. Arwa sa akin, ito ang umanisa. Nayaman na mga masiyempre na ginawa niya. Isa nga bilbok, sana man itong pukul pipya na mawiyawiyad ang mga mga sipat at bumiyang tanong ang miyawiyad kung mga sakamba o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay dapat yung sama. Keterangan kanu mapita, diciri-ciri namin namanya. Namin kanu kebijakan, boleh no asal. Alhamdulillah. Siapa asal, nabi di kami. Tapi bicara boleh ada orang manusia ada tahu bangunan yang ada manusia yang mahoma. Kepada apa kita? Oh, udah abang bakal tak boleh no asal. Kita apa di program bicara Ay naman ang bicara yan, ano mereka dia? Dia orang Australia. Ayah mga tausan na parang mag-uwisi siya ganun. Sugo na din. Palay siya lang yan. Ako ang meron na mamali. Minsan pang nagiti, lutadiran, naputo ang masyarapan. Hindi namin lang nakapulong sa lata. Sugo pa namin ang mga kung kami minsan pang dito. Lagi Australia. Na ayang kita da Australia. Naso bubalingan nila. Pagrinta nila, sutra, pagrinta nila, beda nila, subaspiran, gawi-gawi, palayan na yung mananyata ako. Na di sila pakata, na kung ano sila na mawibusi. Bugay na perbila na dunia. Mga diamata, bumakamasangay barang-barang sa nga dunia, kung sa Australia. Niya makabisi-bisi ang mga ta. Dia nagi Pilipinas, na yung nakatagalan na kagalubukan, Jublis, dito kagalubukan. Na peso diulang na din yung garabi. Peso doon ako sa kumili na din yung garabi. Kaya din yung diula, naknabakan diula, alagi din siya, plan ako, kakapagumubay sa mga walay. Di kami din diula, naktra. Rugasumay sa Pildiyo, asa kataw-taw. Rugasumay sa Lumalichis, rugasumay sa Bumbang, rugasumay sa Quiapo. Anong lang isang oras? Pilar kami din diula. Ada kapusa, karena ba sila matitin, ipaparak sila. Yung mga Muslim sa Australia. Barang ang mga tao sa Australia Muslim, mga alam kadang-kadang, mga Turke, mga Lebanese, mga taga-Jordan, mga taga-Egypt, Libya, naman napigla siya ng mga Arab, napilay na ro. Pakistan, Bangladesh, Burma, Sri Lanka, Kalerut, Makatag. Dito, mga Muslim ro, ayarap ko, isa mga Australia. Bensalagaan na pagkumbit sa mga tao hindi boleh Muslim, kinakataw ko din. Pwede na katakalan na sa mga tao sa barang-barang ang mga ito di sana yan. Minsan ba nabiti ka mga maswera na sabaw ko kayo sa butira sa mga bilbok na tanto siya na din at manakong kaman ang kaile kira ng kawid akalira. Saka mo tunong mo sa tanong na pamangang bilbok tanong mo si sana yan kitanong abang kitanong di mo katawan nang muna nakabugalambot ng tanong kaya kadang-kadang yan ay kadang wala siya nakabakuan, negosyante. Igiraan na kumyan kami, abitin kami, di gada. Di naman kami, di gada. Nanti nakagay negosyante ako. Oh, negosyante. Dati yan makapaparang. Dati makapaparang. Sa tanong na yung pinalintanong na negosyo. Bawala sa mong video. Bilak ako. Diyo lagi. Bilak ako. Palay, bisa sangkot tanong sa kaya bilak sa kaya niya. Nakaano nga lang sa mga pusutan sabot ang mga bilbok nagi angka pukaw yawirtan sa panyatan tanong yung mga bilbok nagi balintan ng angka pukaw yawirtan ay dapat yun siya amay korea ng kapakapagpuntan mo sa isa makasimutan mo pawalan ng tanong sa pagalitan isa lang parang karulitan mo kaya ko na subhanallah